Hello guys, good morning! Ito ang iyong manay. Ayan, kumusta mga palanggay? Mamarahaw kita. Timpla-timpla. Mahal kita guys. Almusal tayo guys. Kumusta ang ating umaga guys? Good morning, good morning, good morning. Maayong buntag. Kaunta guys, kaunta. Shoutout sa mga natin dyan. Kaibigan dyan. Matagal-tagal na din na di ako nagano ng aking whitey guys. Baka puro lang short ang aking mga inaano guys. Nag-upload naman ako mga short lang. Short lang. Hindi pantalon. Tinangag ko yung bahaw, sayang naman. Almusal tayo dyan. Nabisi dyan. Hotdog sa umaga. Gamay ng hotdog. Gamay nga hotdog. Longganisa nga milog. Sarap. Actually guys, mahina talaga sa mga ganito. Gusto ko talaga isda, kahit malit na isda. Kaso no choice, wala kami isda. Sayang naman. Huwag daw magsayang ng pagkain. Kape kayo dyan, guys. Init pa pala. Pasok man ko eh. Pasok ko. May nabili kong pakuwang, guys. Sobrang pula ha. Grabing puwa ho. Puwa pa siya kayo. Puwa. Kain tayo ng pakwan guys sa umaga. Dahil sa sobrang init ngayon, kailangan natin kumain ito. Sagana ito sa tubig. Matamis siya guys. At saka, matubig. Sakwang kayo dyan guys. Enjoy sa inyong almusal. Good morning!